Magandang buhay! Ngayong araw ay ating tatalakayin kung paano nga ba mag-reduce ng fractions sa lowest terms. Samahan niyo ako at ating lakbayin ang mundo ng Mathematics 5 kasama ang inyong guro, Mr. Nelson Manuel. Ano nga ba ang ibig sabihin ng fraction pag ito ay nasa lowest terms? Ang fraction ay nasa lowest terms kung wala ng iba pang number ang pwede mag-divide sa numerator o denominator maliban sa 1. Ating tingnan kung ang mga sumusunod na fractions na aking ipapakita ay nasa lowest terms na. Una, ang 2/3. Sa inyong palagay, ang 2/3 kaya ay nasa lowest term na? Magaling! Ang 2/3 ay nasa lowest term na. Ang kanyang numerator na 2 at ang kanyang denominator na 3 ay wala ng iba pang common factor na pwede mag-divide sa kanila. Ang 6/8 kaya? Magaling! Ang 6/8 ay wala pa sa lowest terms. Ang kanyang numerator na 6 at ang kanyang denominator na 8 ay parehong divisible pa sa 2. Kaya ang 6/8 ay wala pa sa lowest terms nito. Ay ang ating huling halimbawa, 5/9. Sa inyong palagay, ang 5/9 kaya ay nasa lowest term na? Magaling! Wala nang pwedeng mag-divide kay 5 at sa kanyang denominator na 9 kaya ang 5/9 ay nasa lowest term na. Ang inyong huling sagot sa addition, subtraction, multiplication at division ay kinakailangang laging naka-lowest terms. Kaya, pag kayo'y nag-aral na kung paano mag-add, mag-subtract, mag-multiply at mag-divide ng fractions, ang inyong sagot ay dapat laging naka-lowest terms. Ang pag-reduce sa fractions sa lowest terms ay kapareho ng pagsulat nito sa simplest form. Kaya pag sinabi ng inyong guro na isulat ang inyong sagot sa simplest form, ito ay katulad din ng pagsulat ng sagot sa lowest terms. Paano nga ba tayo mag-reduce ng fraction sa lowest terms? Para i-reduce ang fraction sa lowest terms, ating sundan ang mga sumusunod na hakbang. Una, hanapin ang kanyang greatest common factor or GCF. Ating hanapin ang greatest common factor ng numerator at ng denominator gamit ang continuous division o kaya listing method o pwede rin namang factor 3. Ikalawa, gamit ang GCF, i-divide ang numerator at denominator. Ikatlong hakbang, ulitin ang hakbang dalawa hanggat wala ng common factor maliban sa 1 ang numerator at denominator. At ang huling hakbang, kung wala ng common factors maliban sa 1 ang numerator at denominator, ang inyong fraction ay nasa lowest term or simplest form na. Ang mga hakbang na nabanggit ay ginagamit lamang natin sa mga proper fractions. Proper fractions. Ang proper fraction ay anyo ng fraction kung saan mas mababa ang numerator kaysa sa denominator. Halimbawa nito ay ang 6/8. Sa ating halimbawa, ang kanyang numerator ay 6, ang kanyang denominator ay 8. Ang 6 ay mas mababa sa 8, kaya ang fraction na ito ay isang halimbawa ng proper fractions. Tayo sumubok na mag-reduce ng fractions sa lowest terms. Ating subukan ang halimbawa kanina na 6/8. Una, ating hanapin ang GCF ng numerator na 6 at denominator na 8. At ang GCF nila ay ang 2. Ngayon, dahil alam mo na ang GCF, i-divide natin ang numerator na 6 at denominator na 8 sa 2. 6 divided by 2, ang sagot ay 3. 8 divided by 2, ang sagot ay 4. So mula sa 6/8, ang ating fraction ay naging 3/4. Dahil wala ng iba pang common factors ang 3 na numerator at 4 na denominator,
Ang lowest terms ng 6/8 ay 3/4. Magaling! 6/8 sa lowest terms ay 3/4. Tayo sumubok ng isa pang halimbawa. Ating i-reduce ang 12/18 sa kanyang lowest terms. So ating hanapin ang GCF ng 12 at 18. Maaari kang gumamit ng continuous division, distinct method, or factor 3. Dahil ang GCF ng 12 at 18 ay 6, ating i-divide ang numerator na 12 at denominator na 18 sa 6. 12 divided by 6, ang sagot ay 2. 18 divided by 6, ang sagot ay 3. So from 12/18, ito ay na-reduce natin sa 2/3. Dahil ang 2 na numerator at 3 na denominator ay wala ng iba pang factor maliban sa 1, ang lowest terms ng 12/18 ay magaling, 2/3. So 12/18 sa kanyang lowest terms ay 2/3. Sa ilang pagkakataon, mga anak, pagkatapos natin mag-perform ng operation, minsan ang ating sagot ay mas mataas ang numerator kaysa sa denominator. Ang fraction na mas mataas ang numerator kaysa sa denominator ay tinatawag nating improper fraction. So inuulit ng sir, ang improper fraction ay isang anyo ng fraction na kung saan ang numerator ay mas mataas sa denominator. Halimbawa, 15/7. Ang numerator sa ating halimbawa ay 15. Ang denominator ay 7. Mas mataas ang 15 kaysa sa 7, kaya ang fraction na ito ay isang improper fraction. So paano nga ba tayo mag-reduce ng improper fraction sa lowest terms? Una, i-divide natin ang numerator sa kanyang denominator. Pagkatapos mag-divide, isulat ito bilang mixed fraction. Ang mixed fraction ay isang anyo ng fraction na kung saan mayroon itong whole number at mayroon ding fraction part. Ang quotient ng ating division ay magiging whole number. Ang remainder ang magsisilbing numerator at ang divisor ang magiging denominator. Ikatlong hakbang, kung ang numerator at denominator ng fraction part ay mayroon pang common factors, maliban sa 1, isagawa ang mga hakbang ng pag-reduce ng proper fraction sa lowest terms. Ating tignan ng ilang halimbawa. Una, subukan natin i-reduce ang 15/7 sa kanyang lowest term. So una, ating i-divide ang numerator, which is 15, sa kanyang denominator na 7. 15 divided by 7, ang sagot natin ay 2. I-multiply si 2 kay 7, ang sagot ay 14. 15 minus 14, ang sagot ay 1. So tapos na tayo mag-divide. Kaya ang ating quotient ay 2 at meron tayong remainder na 1. Ikalawa, ating isulat ang ating quotient at ang remainder maging ang divisor sa mixed fraction. Tandaan, ang quotient ang magsisilbing whole number, ang remainder ang magsisilbing numerator, at ang divisor ay ang ating denominator. So, 15/7 in mixed fraction ay 2 and 1/7. Again, sundan ng sir. 2 and 1/7. Kung ang numerator at denominator ng fraction part ay mayroon pang common factors maliban sa 1, sagawa ang mga hakbang ng pag-reduce ng proper fraction sa lowest terms na ating pinag-aralan kanina. Balik tayo sa 2 and 1/7. Alin dito ang ating fraction form? Magaling! Ang 1/7 ang ating fraction. Sa inyong palagay, ang 1/7 ba ay mayroon pang common factors? Magaling! Wala na. So, ang 2 and 1/7 ay nasa lowest terms na.
Tayo sumubok na isa pang halimbawa. Ngayon, ating subukan ang 16/10. Una, ating i-divide ang numerator na 16 sa kanyang denominator na 10. 16 divided by 10, ang sagot ay 1. 1 times 10, ang sagot ay 10. 16 minus 10, ang sagot ay 6. So, pag divide natin ang 16 sa 10, meron tayong quotient na 1 at remainder na 6. Ating isulat ito bilang mixed fraction. Tandaan, ang quotient ang ating whole number, ang remainder ang magiging numerator, at ang divisor ay ang ating denominator. Sa ating given, alin ang ating whole number? Magaling, ito ang 1. Ano ang ating numerator? Magaling, ito ang 6. Ano ang ating denominator? Tama, ang ating divisor na 10. So, ang 16/10 in mixed fraction ay 1 6/10. Ating sundan ang hakbang bilang 3. Kung ang numerator at denominator ng fraction part ay mayroon pang common factors maliban sa 1, isagawa ang mga hakbang ng pag-reduce ng proper fraction sa lowest term. Balik tayo kay 1 6/10. Ang kanyang fraction form ay 6/10. Sa inyong palagay, ang numerator na 6 at ang denominator na 10 ba ay mayroon pang common factors? Opo, mayroon. Ito ang 2. So ating i-divide ang 6 at ang 10 kay 2. 6 divided by 2, ang sagot ay 3. 10 divided by 2, ang sagot ay 5. Ang 3/5 ay wala ng common factors. So, 16/10 ay naging 1 6/10 dahil ang 6/10 ay mayroon pang common factor. Ito ay ating nai-reduce sa lowest term. Kaya, ang simplest form ng 6/10 at ng 16/10 ay 1 3/5. Minsan, kung na-divide ang numerator sa denominator at walang remainder, ang final answer ay isang whole number. Katulad nito, 8/4. Pag ating i-divide ang 8/4 bilang isang improper fraction, 8 divided by 4, ang sagot natin ay 2. 2 times 4, ang sagot natin ay 8. Pag ibinawas ang 8 kay 8, ang sagot ay 0. So, pag ating i-divide ang numerator na 8 sa denominator nitong 4, ang ating sagot ay ang ating quotient ay 2. Wala tayong remainder. So, tandaan, ang tamang pagsulat ng sagot ay 2, hindi 2/1. Dahil ito ay isang whole number, susulat mo lamang sa iyong papel ay 2. Sa ilang pagkakataon din, kung ang sagot pagkatapos mong i-perform ang operation ay pareho ang numerator at denominator, katulad nito, 24, 24ths, hindi na kailangan mag-divide. Ang lowest terms nito ay 1, hindi 1/1. Tandaan, pagkatapos mo mag-perform ng operation at ang numerator at denominator ay magkapareho sa iyong sagot, ang sagot mo nito sa lowest terms ay 1, hindi 1/1. So, ang susulat mo lamang sa iyong papel ay 1. So, ngayon, mukhang alam na natin lahat kung paano mag-reduce ng fractions sa lowest terms. Ating subukan i-reduce ang mga fractions na ito sa lowest terms. Kumuha ng papel at ballpen, at sa loob ng 3 minuto, ating subukang i-reduce ang mga fractions na ito sa lowest terms.
Time is up! Ating tsekan ang inyong mga sagot. Sa bilang isa, ang sagot ay 2 and 2/5. Sa bilang dalawa, 1/3. Sa bilang tatlo, 1. Sa bilang apat, ang sagot ay 2/3. Sa bilang lima, ang sagot ay 3 and 2/7. Okay, pakibilang ang inyong tamang sagot mga anak. Magaling! Dahil dyan, heto ang inyong badge. This is a great job badge. Sa puntong ito, nais mapasalamat sa inyo ng Sir Nelson sa inyong kooperasyon. Hanggang sa muli, tayo magkita-kita sa Math 5. Ito po ang inyong Sir Nelson nagsasabing, Mission accomplished!